Yan ang magandang araw sa ating lahat mga kabusiness. Kumusta po kayo? Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. So yan na, update po tayo mga kabusiness about kay Chris Papaya, no? Kay Ruel, si Bong, hindi pa rin po bumabalik. So hahanapin ho natin yung mga kabusiness mamaya-maya lang siguro. So unahin muna natin itong about kay Chris Papaya tsaka kay Ruel. Nandito na po si Chris, si Bay. Yung nangyari po sa kanya mga kabusiness, kanina kasi sa bahay bago kami umalis, nagkausap na rin po kami. Syempre, nandun yung ating concern kung ano yung nangyari sa kanya. Ayun nga po, nabanggit niya lahat sa amin. Nakakalungkot lang mga kabusiness yung balita. So binablog natin ito kasi pwedeng pagkunan ito ng aral, no? Lalo na dun sa mga kababayan natin na nakaka-receive ng blessing, kung paano dapat i-handle o ingatan mga kabusiness. Kasi ganito po yung nangyari sa kanya. Dumating siya kanina umaga, tulog pa kami. So nagantay siguro siya kasi nakita ko yung cellphone ko nung pagising ko. Nagising ako mga alas 7 pasado na ng umaga. Kasi nga, kuyat din. Nagantay kami sa kanila, sa kanya kagabi, tsaka kay Bong. Hanggang madaling araw. So hindi sila dumating. Ngayon, nabasa ko yung chat, alas 6:30. Meron siyang chat na, "Kuya, nandito ako sa labas ng bahay." Nagantay siya siguro hanggang nagising kami, alas 7:30 ng umaga. Tapos yun nga, syempre tinanong natin kung ano nangyari, bakit hindi nagpaalam, bakit saan nagpunta. At syempre yung isa sa mga concern natin yung sahod niya, ano po? Kasi syempre para sa pamilya niya yun kung ano nangyari. So yun ang sabi niya, "Kuya, pasensya na, humingi siya ng sorry, yumakap sa akin, humingi ng sorry." Sabi ko, "Ano nangyari sa iyo, bakit hindi ka nagpaalam?" Nawala na raw siya sa pagkontrol, no? Kumbaga sa ganong mga pagdidesisyon dahil sa pagiinom ng alak mga kabusiness. So sobrang dami, sobrang pagiinom yung nangyari kay Chris Papaya mga kabusiness. Ngayon tinanong ko kung asan na yung pera niya, kung naingatan ba, kung nakapagpadala ba doon sa misis niya. Malungkot mga kabusiness, hindi siya nakapagpadala. Sobrang sakit, di ba mga kabusiness? Yung misis niya, syempre umiiyak. Nakausap ko rin kanina through Messenger. Yun nga, nagkaroon ng problema sa pagpunta ng kanyang mag-ina rito sa Maynila dahil nga wala nang magiging pamasahe. Dahil yung plane ticket kasi, although na nabili na yon, nabayaran na yon, kailangan pa kasi nilang may pamasahe papuntang Usamis doon sa airport para makalipad papunta rito ng Maynila. Magbabarge pa daw po yun, sakay pa ng barge. So kailangan nila ng 5,000. So bago yan mga kabusiness, siguro mas maganda kausapin natin si Chris Papaya, ano po, kung ano talaga yung kwento, bakit ganun, para kapulutan ng aral, magsilbing paalala sa ating mga kababayan, sa ating lahat, ano po, sa nangyari sa kanya. Ayun, nandito si Ruel. Hello Ruel, kumusta ka na? Mamaya kakausapin din natin ang bukod yan pagkatapos mga kabusiness. Mrs. Kabusiness, morning. Ayan si Bay. Hello po, good morning po mga kabusiness. Pasensya na po talaga kung pinag-aalala ko po kayo, pati sila ate at sila kuya, kasi masasabi rin ako sa inyo ng totoo. Iba talaga po kasi ako mga kabusiness, pag nakahawak po ako ng pera, hindi talaga tatagal po sa akin.
nagtatalo rin po ako kasi nahiyari po nila ate kasi baka naisip po nila ate, nila kuya, nagmaabuso po ako. Kasi pag nakahawak po ako ng pera, parang hindi ko na po makontrol yung sarili ko po. Kaya nga, pag nandito yung asawa ko, sa kanya na po yun. Pag sumasahod po ako, sa kanya na po lahat yun mapupunta. Sana po, huwag kayo pong magalit sa akin. Tao lang rin din po ako. Pasensya na po kayo mga kabisnes. So yun na, ano ba nangyari? Asan mo na dala yung pera? Ayun, ano, hindi naman sa, para lang sa kaalaman ng lahat. Opo, na, di ko na bali, po. Bali, ano yun eh, 39,000 yung tika bababa ako. Diyan tayo. Kaya mo lang yun sila doon. Dito ka muna para matapos natin yung ano, vlog natin. So yun na, bay, 39,000 yung dala-dala mong pera. Opo. Diba? Na-upload ko yung video kahapon about doon sa pag-alis mo nga na hindi ka nagpaalam. Ano, ang daming nag-alala, ang daming concern. Sabi nga nila, alam mo papaya, kami dito sa abroad, nagsisigap kami rito, sobrang hirap ng buhay namin, tinitiis namin. Ang sweldo namin, 20,000 lang isang buwan. Ha? Yung mga DH, mga kababayan natin na nagkakatulong, no? Mga ngamuhan dyan sa abroad. 20,000 sa iyo, 39,000. Wala kang, sabi nga nila, no? Ito mga kabisnes, banggit lang ito ng ating mga, maaaring mababasa nyo rin naman sa comment section, no? Na yung kanilang sinasahod doon na 20,000 sa loob ng isang buwan, siyempre, gumagastos pa sila roon. No? Ikaw daw, nandiyan ka na, wala ka namang expenses, no? Sana pahalagahan mo yung ano, pahalagahan mo yung natatanggap mong blessing kasi yun nga, gusto kong ipaunawa sa iyo na hindi madaling kitain ang pera. Alam mo naman kung ano yung mga pinagdadaanan natin pagka nagba-vlog tayo, nandiyan abutan tayo ng ulan sa kalsada, yung iba hindi na natin na ibibidyo, nandiyan yung napaplatan tayo, nandiyan yung minsan nagtutulak ng van kasi may problema noon yung battery. So hindi naman tayo agad-agad makabili ng battery kasi wala tayong budget, di ba? So kaya medyo tumagal 'yon, nagantay muna tayong sahod sa YouTube. So ngayon, masakit lang din syempre sa amin ano ni ate mo, si Mrs. Kabusiness ay ano nakikinig. Yan, masakit sa amin 'yun, bay, na yung perang sinahod mo bagaman sa iyo 'yun eh malalaman namin bilang pamilya mo, kuya mo, ate mo na napunta sa wala. Kasi po, napunta lang po sa walang kwentang ano po. Kasi po mga kabisnes, ganito ang nangyari. Ikaw na magkwento, bay, para ano, sa'yo mismo nang galing. Saan na, asaan na yung pera mo? Pinainom, nainom ko po mga kabisnes. Tapos hindi ko na po naisip yung ang tama o mali po. Kasi naano na po sa alak, hindi ko na napanisip na saan po itatama yung pera na tumatanggap po na kung nang sahod. Pati nga yung wallet ko, nawala. Nawala po yung wallet. Nawala yung wallet niya. E, pati ID mo wala na din. Opo. Ay, nakapapay. So yun, ang ay mga kabisnes, sobrang nakakaano, nakaka syempre masama ang loob ko eh. Kasi biruin mo
39,000. Dalawang araw lang po ginastos. Dalawang araw. Tapos nawala yung wallet niya. Yun yung sinasabi ko kasi, na kung ayaw mong malaglag sa bangin, dapat lumayo ka, no? Huwag ka doon sa gilid ng bangin. Ang pinagtataka ko sa'yo, Bay, ba't ka pa kailangan kasi pumunta doon sa mga barkada mo? Diba? Unang-una, ito masasabi ko sa'yo. Kung nandun ka sa sagingan, yung segundo din, wala naman silang binibigay sa'yo. Ikaw pang may utang. Yung utang mo na yon, binayaran. Tumulong ba sila sa iyo? Di ba hindi? Yung singkunduling ba silang kinag-contribute sa iyo para makaalis ka doon, makabayad ka ng utang? Di ba wala? O magkano yon? Tapos yung sinweldo mo, sinirbo sa kanila ng walang kakwenta-kwenta. Ang paalam mo sa akin, magpapadala ka sa asawa mo. Opo. Yung dapat sana, yun ang inuna mo. Hindi ko na ngayon na ano po yun natin. Kasi nasarapan na po sa inom. Hindi ko na po naisip yung may anak ba ako, may asawa pa po ba ako. Kasi ako bilang babae talagang magagalit ako sa iyo yan. Kasi asawa din ako eh. Dapat hindi nyo inuuna yung ganun. May ito talaga ako ng sura sa inyo. Sabi niyo po, ng asawa ko po kanina, nagkausap po kami na kung bibigyan pala po niyo ako ng huling pagkakataon, hindi ko na po yun gagawin kasi nandito na yung mag-ina ko po eh. Bay, hindi naman, hindi ka namin ano, no? Kumbaga, andun pa rin yung pangunawa, andun pa rin siyempre yung pagmamahal kasi nga pamilya eh. Ganito kasi, ang gusto ni Dave, nag-usap kami. Si Dave, di ba? Editor, kilala mo naman yung ugali ng anak ko. Ano yun, pag nag-desisyon kasi yun, desisyon na yun. Ano yun eh. Hindi pa bago-bago ng isip yun. Ang desisyon kasi ba ay tanggalin ka na. Tanggalin ka na, alisin ka na sa team ka business. Kasi pangalawang beses mo nang ginawa. So, yun ang desisyon. Pasensya ka na kung ganun. Pero salamat pa rin sa'yo, no? Ngayon, si Kay naman, nag-usap din kami. Ang sabi naman ni Papa Deans pa na yung sinabi ni Dave na tanggalin si Papaya, baka pwede nating bigyan ng pagkakataon. Kumbaga, pangalawang beses niya ginawa yan na hindi siya nagpaalam. Yung tungkol doon sa mga, ulitin ko lang po mga kabusiness, yung tungkol doon sa paggastos niya ng kanyang pera, nasa kanya naman yun eh. May karapatan naman siya, sweldo niya yun eh. Kaya lang, syempre, bilang kami, na pamilya niya rito, masakit sa amin kung nalalaman namin napupunta lang sa wala. Sobrang sakit noon mga kabusiness kasi sobrang hirap maggawa ng content, diba? Pagka nagbablog kami, maghahanap ka ng may content. Tapos syempre dyan yung pagkakataon na hindi mo maiwasan talaga na mamuhunan ka madalas, maglabas ka ng sarili mo talagang pera, magastos mga kabusiness, ano po. Pero dahil nga sa ang puso natin ay makatulong, binabaliwala natin yon. Ngayon may reward naman tayong tinatanggap. Yun nga yung sahod natin sa YouTube, no? So doon yun yung pinaka reward eh, 'di ba? Ngayon ang nangyari sa iyo kasi nasasayang, no? Saka yung ano, nagbibigay sa kanya ng papadala sa sponsor. Yun pa, yung sponsor nasasaktan, lahat sila tumawag sa amin, nag-message, nag-video call. Ba't naman ganun? May mga pagkakataon pa nga na sabi nila, business,
ano ba, kinakausap nyo ba off cam si Chris Papaya? Sabi ko, opo, off cam, mapa on cam, lagi-lagi po yan, nagpapayo. Alam mo yan, niyayakap kahit naka-off cam yan, mga kabisnes. Kung ano yung nakikita nyo pagka may camera, ganun din po kami pagka walang camera. Hindi nga lang natin pwedeng i-video yung 24 oras na mga nangyayari dito. Ano po, mga kabisnes? So, syempre lahat sila nasaktan kasi hindi rin nila naman pinupulot yung pera doon. Sobrang hirap. Tsaka, kaya naman sila nagpapadala sa iyo kasi naawa sila sa iyo, 'di ba? Dahil alam nila yung pamilya mo. Dahil sa pamamagitan ng pagbablog natin, na ilalahat, na ipapakita natin kung ano yung sitwasyon ng buhay mo. So, syempre, naawa sila. Kaya, ayun, nagme-message kay Mrs. Kabisnes, pwede ba ako magpaabot ng tulong kahit konti, kay Chris Papaya, ganito. Iba malaki, iba maliit, pero wala tayo sa laki at liit. Kasi nga, basta bukal sa puso, pantay-pantay lang yung mga kabisnes. Batay sa kakayahan ng ating mga kabisnes dyan na nagi-sponsor. Ano po? Sobrang sakit yun. Kasi syempre, iniisip ko rin kung ano yung sitwasyon nila ron sa abroad. Andyan yung minsan, di ba? Yung iba, alam natin, hindi naman lahat maswerte na sa amo. Di ba? Meron doon na pinamaltrato pa ng amo. Dahil sa nakita nila yung kwento ng buhay mo, maaaring natuwa sila sa iyo, kaya ayan, nag-sponsor. So, sobrang sayang. So, ayun ang sabi ni Dave, tanggalin ka na sa Team Kabisnes. Kaya, sobrang sakit din sa akin yun nung narinig ko sa anak ko yun. Kasi, pag nag-desisyon yun, final. Ano po? Ano yun? Hindi mo mabago-bago yung ano. Mapapansin nyo, hindi yung nagpapakuha ng camera. Bihira yung magpakuha ng camera. Si Dave, yun yung editor. Yun siya nag-i-edit. Kasi sa pag nag-i-edit yun, nakikita niya lahat, pati expression ng muka. No? Kapag nagbablog tayo, napapansin niya lahat yan. Mabusisi yun. Doon niya napapansin pa. Tingnan mo to, yung ano ni, habang nagsasalita ka pala rito, ito yung reaction ni Papaya. Oh. Dapat pa, pagsabihan mo siya, wag ganon. Siya yun, si Dave yun, trabaho ni Dave yun. O, tingnan mo ito, habang nagbablog ka rito, ito pala ginagawa ni Ruelo, ganyan o. Oh. Yun. So, na-check yun ng ating editor. Baka pwede mo pagsabihan pa ganito para sa sunod, wag nang ganon. Kasi ako, hindi ko naman mapansin yan eh. Dahil hawak mo yung camera, minsan nasa likod mo yung mga taong ano eh, kasama ro sa frame. So, ngayon, pinausap ko siya ulit si Papa Dean, nag-usap kami. Sabi niya, bigyan natin siguro ng isang pagkakataon si Chris Papaya. Yun nga, kinausap ko rin si Dave. Sabi ko, nak, alam mo namang napalapit na sa atin si Chris Papaya. Alam ko, mabigat din yung ginawa niya kasi nabastos yung buong pamilya eh. Diba? Nabastos eh. Eh, paalam lang naman kasi yun lang naman. Pero yung mo, tatlong araw, wala. At saka nung nagpaalam ka ba, napupunta ka doon, sana nakontrol din namin pena mo. Oo, dapat sana nakapag-advise kami. Pabayagan ka namin, punta ka doon. Ate, doon muna ako ilang araw. Oo. Sige, alam namin yun. Ay, akin muna yung iba mong pera. Sana na-hold ko lahat yun. Eh, nung konti mong para sa pamilya mo, binigyan lang sana kita ng para sa pang-inom mo. Sana walang naging ganyan, ginawala yung wallet mo, hindi ka nawala ng pera, nakapagpagala pa tayo sa asawa mo. Tama. Diba? Tsaka ano po, no? Hindi ba alam ka lang na gano'n namang napupunta ka? Di sana hindi ganyan lang nangyari sa iyo. Tsaka sa kabatiran po ng lahat, mga kabisnes, malaya po sila rito. Hindi ho namin sila hinihigpitan. Ano man ang gusto nilang gawin, kung gusto nilang sumama sa vlog o hindi, okay lang sa amin, magpaalam lang. Yun lang ang sa amin. Magsabi lang. Wala hong sapilitan dito, mga kabisnes. Walang sapilitan. Alam nila yan, nila Ruel. Walang sapilitan po rito. Kung gusto mo sumama sa pagbablog, okay. Kung hindi naman, magpaalam ka lang. No? Para syempre,
makapag-adjust din kami kung ano yung magiging takbo ng ano, pagbablog natin, saan tayo pupunta, sino yung mimisyonin. Ano po, nakaka-business yun lang, paalam lang. So ngayon na Chris, siguro ito yung pasya ko sa iyo. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Ha? Huwag mo nang ulitin yun. Kasi sobrang sakit sa dibdib yung buong pamilya mababastos, no? Ang sa amin lang, respeto lang, wala nang iba. Wala na kaming ibang hinihingi sa iyo. Yung material na bagay, wala sa amin yan. Sa iyo yan, yung mga ano na yan. As yung sponsor mo, lahat yan, sa iyo yan. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Ha? Huwag mo ulitin. Ngayon, kung gusto mong umalis, malaya ka. Walang problema sa amin ni Mrs. Kabusiness, ha? Sa buong family. Ginawa namin yung bahagi namin para matulungan ka, may pakilala ka sa mundo ng YouTube, no? Kung gusto mong umalis, may plano kang magsarili, mag-vlog, malaya ka, ha? Susuportahan ka namin. Okay? Magpaalam ka lang ng maayos. Okay? Kung halimbawa dumating ka sa ganung punto. Ngayon, bibigyan po natin ng pagkakataon si Chris Papaya, mga ka-business, bukal sa puso, no? Huwag kayong mag-alala, si Dib, nagkausap na rin naman na kami, pinaliwanag ko rin sa kanya kasi pamilya eh, bawat sabi nga eh, pagka mayroong nagkakamali, palalahanan mo tsaka payuhan. Ngayon, siyempre dapat merong ultimatum, no? Meron namang ano, merong limitasyon, ika nga, para hindi tayo naaabuso. Kasi napapanood tayo eh, diba? Ng napakaraming mga kababayan natin, napapanood tayo. Influencer kasi tayo, diba? Content creator. So, dapat ang may papanood nila, may influensyaan sila, na kayo talagang siniseryoso nyo yung pagbabagong buhay. Kasi hindi naman tayo naglalaro dito. Hindi tayo nagbibidyo-bidyo rito, hindi tayo nagbibiro dito. Seryoso kami rito sa pagtulong. Yan si Ruel, tinanggap ko yan. Seryoso kami na ang hangarin natin mabago nga. Mabago ang buhay ninyo. Seryosohin nyo rin. Huwag kayong tumingin sa material na bagay. Huwag kayong magpadala roon. Kasi ano yan eh, tawag neto, yung mga tinatanggap ninyong pera, ano na lang yan eh, bonus na lang yan. Ang talagang pinaka ano rito, kung paano kayo matuto sa buhay. Ha? So yun, bibigyan kita ulit ng pagkakataon. Yun lang, kung halimbawa gusto mong magbukod, magsarili ng vlog, malaya ka, magpaalam ka lang na maayos, makukuha mo yung suporta namin. Ha? Sabi lang po sa anak mo. Okay na. Sobrang sayang kasi. Tapos ito naman si Ruel. Punta naman tayo kay Ruel. Mama. Bigyan ko ng pagkakataon si Bai. May talaga ko ng tao dati. Si Bai. Para sa iyo din yan, 'di ba? Yun ang sinasabi nila, nasa huli ang pagsisisi. Wala sa una. Yung ginagawa namin na pagpapayo sa inyo, hindi yun para sa amin, para sa inyo talaga yun. Kaya nga kami, nangihinayang kami, 39,000, naubos na lang sa ganun. Kaso wala pa tayong napadala sa asawa mo. Sobrang parang naglaho. Nalang nang bula. Sige, yan yung desisyon ni Papa na bibigyan ka ng pagkakataon. Pagbutihin mo na sa pangatlong pagkakataon. Pagbutihin mo ang, kung matuloy man yung asawa mo, pagbutihin yung dalawa. Wala kaming hinangad kundi maging mabuti kayo, mapaayos kayo. Hindi kami naghangad na maging masama kayo. Kahit naman sa lahat ng tinutulungan natin, di ba? Ganun ang ginagawa natin, mapabuti sila. Sana pahalagahan nyo yun. Kasi kami, sa totoo lang, nung kaming mag-asawa, walang tumutulong sa amin. May kamag-anak. Lumulunga kami halos ng tugo. Papaya. Nagtitinda ang asawa ko. Umiiyak. Wala kami
katuwa ko, hindi kami pamilya lang. Pero kayo, napakaswerte nyo. Na may katulad namin, may katulad ng mga sponsor na nagpapadala pa sa inyo para lang itulong sa iyo, sa pamilya mo. Pero gano'n na nangyari, sinayang mo. Napakasakit bilang asawa. Kahit sa asawa mo yun, napakasakit. Kaya itong pagkakataon ng pangatlo, sana pagbutihin nyo na. Kasi kapag kami nagsawa, wala na. Nasa huli talaga pagsisisi, papaya. Swerte nyo yan na meron tumutulong sa inyo. Kasi kami talaga noon, pag-aaral ng anak ko, lumuluha talaga ako ng dugo, papaya. Kapag tapos lang namin yun si Kay, eh napakaswerte nyo talaga na may tumutulong sa inyo. Kami talaga wala. Sa Panginoon, Diyos lang kami ng hawak. Diyos lang talaga ang gumabay sa amin. Diyos ang kasama namin, kaya namin naitaguyod yung mga anak namin ng ganyan. So yun, narinig mo na yung namin. Ayun, bay, pagbutihin mo, bay. Huwag mo, hindi tayo naglalaro dito. Ganun na lang ang pagpapayo namin sa inyo, Kasi naranasan na namin ang hirap. Nagbibiruan man tayo dyan, yung mga pagka-off-cam, syempre, iba yung biruan na tawag nito pagka-off-cam. Kasi syempre, nag-iingat din tayo. Alang nga naman yung biruan nating sobrang harot, video mo pa, di ba? Mali naman yun. Diba? So, ayun. Pasalamat ka sa Panginoon Diyos. Blessing sa iyan. Pagbutihin mo na, bagaman napakalaking kawalan nun. Ayun, sa ano mo, gagawan ko ng paraan yun. Padalhan natin ng pera para makapunta rito yung misis mo. Tsaka nagbigay po sa akin ng sponsor. Umihi po talaga ako sa inyo ng sore. Tsaka simula ngayon, mga kabisnes, kanina kasi nagkausap kami nung kanyang asawa. Meron silang may bank account yung misis niya. So doon na pupunta yung sahod niya, mga kabisnes. Hindi na po sa kanya. Hindi natin ibibigay. Kasi kawawa yung anak mo, si Koy Koy. Alam mo ba, naalala ko tuloy eh. Noon talaga, boys, maniwala ka. Totoo yung sinabi ni misis, walang tumutulong sa amin. Kamag-anak, pasensya na doon sa mga kamag-anak namin. Alam niyo yung sitwasyon noon. Tanda ko. Meron man silang naitulong, pero may limitasyon 'yan. May limitasyon. Ano nila, bahala kang tumayo sa sarili mong paa. Yun. Kasi may pamilya ka na eh. Tsaka may pamilya din sila. Meron din silang may inaasikaso din sila, may obligasyon din sila. Siyempre naiintindihan namin 'yun. Kaya tayo ang gagawa ng kapalaran natin. Ha? At Diyos ang gagabay sa iyo. Oo. Kung hindi kami tinanungan ng Panginoon Diyos, wala. Talagang wala. Diyos lang, sa Diyos lang kami ng hawak, bay. Huwag mong sayangin yun, ha? Kaya swerte nyo. So, ayun na. Siguro tapos na tayo rito. Okay, bay. Ito naman si, ano, si Ruel. Ruel, ano nangyari sa iyo? Oh, bakit? Yung misis mo nagchat sa akin. Nagagalit at hindi ka ron nagpunta roon. Totoo ba yun? Hindi po. Ba't umiyak ha? Nangyayak lang po. Yung Sabado po, hindi po ako natuloy kasi nangyayak po talaga sa Makay. Uh-uh. Napakadaming tao. Uh-huh. Kaya po Linggo po ako nakaluwas kahapon po. Tapos, Ruel, may pakiusap lang sana ako sa iyo. Ano? Bilang bagong miyembro ng Family Ka Business, yung asawa mo, ayusin ninyo yung ano ninyo, komunikasyon. Parang kulang kayo sa komunikasyon. Batay doon sa mga chat niya sa akin, ano? Tapos yung sa mga bata, sa mga anak mo, malaki tiwala ko sa iyo, maaayos mo 'yan, ha? Basta mang kung mayroon ka lang ano kailangan, pagpapayo at kung ano man kahit ano, material, financial, nandito lang naman kami, ha? Basta magsabi ka. Huwag mong kikimkimin sa dibdib mo. Kung halimbawa may problema na pala tapos ay lumalala, ituring mo kaming kuya tsaka ate na mahihingahan mo, no, ng damdamin mo. Kuya, may problema ako eh. Bakit? Eh, ganito po kasi ganyan. Baka po may maipayo kayo sa amin. Ano ba dapat kong gawin? Ha? Abo. Hindi tayo naglalaro dito. Hindi tayo nagbibidyo-bidyo lang. Ha?
Apo, kuya. Seryoso to na mabago yung buhay ninyo. Marami naman na, kaya ko naman mag-drive mag-isa, di ba? Kaya ko mag-drive, mag-vlog mag-isa. Maghanap lang ako na may kukuntin dyan na mag-views. Madali na yon kasi alam ko na yung mga pamamaraan ng pagbablog. Opo. Yung pagtanggap ko sa inyo, totoo yun na para mabago yung buhay nyo, mabigyan kayo ng pagkakataon. Ha, Ruel? Opo. Pumunta ka ba, Kuya Ruel? Opo, napunta ba ako nung kahapon? Kasama mo si Jassie. Si Jassie po hindi nakasama. Bakit? Yung Sabado po, kasama ko yun. Kaya hindi po kami talaga makasakay. Eh, kahapon po umalis. Kaya ako naman po magpunta mag-isa. Tapos binili ako po ng mga damit yung mga anak ko. Ano pa? Binili mo? Damit lang? Opo, tapos binigyan ko din sila mga pamasko po nila. Yung biyanan mo? Opo. Pati po yung mama ko, binigyan ko. Tapos yung mga inaminanak din po ako na ano eh, nagpunta sa bahay. Pagputihin niyo, Ruel, ha? Opo. Yung sayang yung pagkakataon. Alam mo, sa totoo lang, ito, maring alam din ng ating mga kabisnes ito eh. Sa larangan ng pagbablog, yung iba dyan nakahandang gumastos ng napakalaki. Maging stable lang yung kanilang pagbablog, yung kanilang YouTube channel. Ngayong nandito na tayo, sasayangin ba ba natin? Diba? Napakahirap makakuha ng atensyon sa mga kababayan natin ng mga manonood. Huwag nyo sayangin, ha? Yung tiwala. Yung tiwala kasi pinag-uusapan dyan eh. So yung mga kabisnes ha, maraming salamat, pamanhin po. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin, sa panunood. Maraming salamat. Never say goodbye, tomorrow is another day. Hanapin po namin si Bong, mga kabisnes, hanapin natin. Bingi talaga po ako sa inyo ng sorry po mga kabisnes. Pag nandito na po yung mag-ina ko, hindi na po yun mangyayari. Sorry po talaga. Ruel, baka may message ka sa misis mo pala, nanonood yun. Lagi. Mahal, huwag ka na mag-chat-chat na kung ano-ano. Si kuya, huwag mong kinakulit. Mag-chat-chat ka naman sa akin, huwag chat-chat ka pa dun. Kaya pinakaya. Nagkausap naman tayo kahapon. Dapat sa akin mo na sinasabi. Sa atin na lang yun. Meron ba kayong plano? Pangako? Meron po. Sana. Pag-uwi niya po. Mga 5 ka ata po uwi niya. Anong plano? Pag-uwi. Papaayos na niya po yung bahay. Tapos agaano na po na siya ng tindahan doon. Tindahan niya. Ayusin niyo yung ano buhay kasi minsan lang yan. Huwag kayo magsayang ng buhay.